Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Shoutout po kay Ma'am Jacqueline Santa Ana Season. Maraming salamat po sa suporta. Taga saan po sa San Fernando Subdivision. Thank you sa suporta po para sa atin. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So nandito tayo ngayon sa Metro Gate, Angeles City. Yan. Makulay na makulay si Jepoy. Good morning po mga kabeli. You know? So ayan mga kabeli, kagandahan nito, assorted color kami. May dilaw, may blue, may itim, merong... Ako pa kasi. Sorry. Tinapakan mo si Michael. Michael, ano? So mga kabeli, magluluto tayo rito. So mayroon tayong salad, tuna olyo, sweet lapu-lapu, sweet and sour, saka kanadam, mixed seafood, saka lechon belly. Tapos meron tayong roast beef. Okay mga kabeli, magsiset lang ang team kabeli natin. Ayan o. Good morning po mga kabeli. Good morning. Sir, morning. Anong okasyon natin ngayon, sir?
Birthday po. Ni nanay? 71. 71. Uncle, nasaan po sila? Dialysis po. Ano sa So, dialysis? mga 9 or 10. Hindi dito. Nandito po. Ayan. Anong pangalan po ni Tito? Danilo. Ayan, shout out Tatay Danilo. Ayan, siya po yung nagpapunta dito sa atin. Thank you. Sir, magsiset muna po kami. Salamat. So, Henry, dito kami magsiset sa area na to. Para medyo malilim. Yun, no? Poy, 2 turbo sa 5 kilos. Kaya. So mga belly, tig to 2.5 bawat isang turbo sa lithium belly. Kasi pag 5 kilos di kakasya, hindi maganda yung luto nun. Thank you. Tuloy lang yun. Daw po. Lithium belly mga kabeli. Lithium belly na mga kabeli pa eh. Iway natin di kasi sa ano. Di ba pwedeng kaigan? Mga kaigang po. Yan. Mga kaibigan. Yan, kaibigan. Ito para po dito. Ito, kabarkada. Ito po. Ito. Mga tropa. Ito, kakalapate. Naloko ko sa kalapate. Nakakalibang pa yun. Wala nang stress. Oh. Kanino ka na-stress? Wala naman po. Wala naman pala eh. Tapos si Katoto mga kabeli. Yan. Thank you sa support at pagmamahal kay Katoto mga kabeli. Thank you po mga katoto. Thank you po. Yan, shoutout po sa mga solid kabeli natin. Yan, thank you sa pagmamahal. Kabeli sponsor, maraming salamat po sa pagmamahal. Sa lahat po, silent viewers, subscriber, yan. Thank you po. Kung hindi sa inyo, hindi na mararating ng Team Kabeli to. Thank you. So ayan, abangan nyo mga kabeli, meron tayong update sa ating mini farm. Meron tayong pinagagawa dun. Ano yung pinagagawa natin? Yung kusina po. Sinabi mo na. Surprise nga, dami. Kusina nino yun. Kabeli. Hindi, joke lang ba, Abel? Nagjo-joke lang siya, daming joker to eh. Yeah? Mga kabeli, magro-roll yun tayo ng lithium belly. Magro-roll tayo ng lithium belly. Huwag tatali ba? Huwag tawagin nila. Rolyo. I-roll nyo na dito. Lalagyan muna natin ng tao na sibuyas. Dik. Timplado na ito mga kabeli. Maayusin lang natin. Gaganyan naman natin mga kabeli. Yan. Ayos mga kabeli. Yan eh. Mga kaibigan. Ay mga kabeli. Tali natin. Oh, bulong. Bubuol natin. Yan. Ganyan lang yung mga kabeli hanggang sunod-sunod. Para maano. Tapos ito lang. Ito tatanggalin lang ito mga kabeli. Sobrang tali. Yan. Ayos mga kabeli. Ano eh. Ano po mga kabeli. Kanya salad ulit. Ano po.
Ano yung nilagay mo dyan? mangga, Ano pa? lemon, Ano pa? asukal, Ano pa? saka yung, ano ba tawag lang yan? Mayonnaise. Ano pa? Yun lang po. Blender na. Yan, happy birthday nga pala kay Charito Soles. Yan na, tita. Happy birthday po. Charito Soles. Happy birthday. September 18. So mga beli, 9:30 na ng umaga. So 10, start tayo. So ang set natin dito is lunch time. So mga 11:30 kailangan patapos na tayo. Hanggang 12. Okay. So 12 kasi, ang sabi sa akin, start ang kailangan 12, luto na lahat. Yun. Hello po mga kabeli, katoto oh. Namiss mo si Katoto? Siyempre. So yan, sa mga nagtatanong kay Katoto mga beli, yan na, nandyan na po siya. So inayos niya po kasi yung ano niya sa YouTube para makasweldo na yung bata. Yun. Isweldo na si Katoto. Balato. Balato. Yeah, kiss mo daw si Katoto para may balato. Balato, katoto. So mga beli, tapos ito yung Lapo. lapu-lapu. Lagay mo sa ano, palanggana para hindi ka mahirapan. Ayun, dami palanggana. So nag-start na si Kaigan sa cordon bleu. Cordon bleu tayo mga kaigan. Yan. Mga kabili. Dapat yan po i-tutorial mo eh. Kasi na-tutorial ko na yan. Pero pwede mong ulitin sa YouTube channel mo. Apo, Para ma-update natin yung mga viewers natin. Tapos si Kaigan na isa, ano yan? Pang tipo egg po, narinig po. Singkamas. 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 Sepoeg, mga beli, singkamas, press. egg. Tapos ito, pwede mo rin gawin tutorial yung pagbabalat ng itlog dyan. Pwede yun? Eh po, nakabalat na pula. Yan. So 100 pieces yan, Jampol, nabalatan mo. Lahat ba okay? Opo, ayan po. Nga? 99 na lang. Na, baka to, 98 na lang yan. Pinupuha natin ni Kuya Michael. Kaya beli, 9:30, may 30 minutes pa silang paggagayak ng lulutuin natin. So si Michael nagluluto na ng... So magpapakulo na siya ng pasta para sa ating tuna aglio olio. Okay mga beli, gamit ko rito is spaghetti noodles. Tapos yun na, nakakita ko ng pressed parsley. So yung pressed parsley mga beli, ito gagamitin ko sa ating tuna aglio olio. So ito, nabili natin ng halagang 50 pesos. Yan. So meron tayong dried doon, pwede rin yun. Yan na, pero mas gusto kong gamitin yung press dahil meron naman ako nakita sa palengke kanina. Okay? Game na, Gel? Game na, Gel. Game ka na. Okay mga beli, 30 minutes, start na tayo. Thank you. Ano yan Kuya Michael? Ay, pulo. Okay. Lutunan ko yung tuna aglio olio na Jeff. Lulutuin na. Pasta pa lang yan eh. Pasta. Pero lulutuin niya. Ano yung lalagay doon? Parsley. Parsley. Parsley, saka Chili flakes. Ay, wala na pala. Tuna olio na, tuna. Saka olive oil. ano daw ang English na repolyo? Garbage. Basurahan yun eh. Ba't hindi? Basurahan yun. Ganun din yun. Garbage. Garbage. Sorry po, pagka po kasi ako nag-aaral, nasa likod po ako eh. Pag nag-aaral ka, nasa likod ka. Hindi mo diniging teacher na. Pagka spelling, tatago ako. Bakit? Tinatawag naman ako ng classmate ko. Bago po ako sa spelling eh. So yun mga katoto. Hello po. So yun mga kaigan, mamagselos eh. So yan, shout out sa misis kong napakaganda. Love you mami. Yan, mga beli, nandito pa rin tayo sa Angeles, Pampanga. Angeles. Kabaya. Mga beli ko kay Kuya, luhunahin ko na yung mixing foods. Cooking oil. So mga beli, ito sa kabila, magpiprito na ng lapu-lapu si Jepoy. Mga beli, ito, ano to, 4 kilos na lapu-lapu. Fresh lapu-lapu. Galing sa ano kanina mga beli. Galing sa Pangpang Market. Ayan o. Dahil lapu-lapu malalaman mo yan pag hindi na press. Medyo iba yung kulay ng nasa mata. Tapos yung pag pinisil mo siya, medyo may katigasan ng
ako, tumitingin ako asang sa kamata ng isda. Mag-press or hindi na press. Star marker rin mga Meli. Bawang. Hoy, pagkalim na yung kuya. Sibuyas. Kagaya ng dati mga Meli. Papupulayin natin ang konti itong bawang sibuyas. Tapos simuts na. So time check, alas 10 na ng umaga mga Meli. Okay? So ayun mga Meli, may tubig, tinanggal lang natin. So okay mga Meli, balikan natin after 10 10 minutes. minutes. So yan mga Meli, si Jeboy, mag-start na. Okay, maglalagay na tayo. Tapos mga kabeli. Ito na. So mga Meli, okay na yung ano natin. Pwede na tayo maglagay ng ingredients. Sauce mga kabeli. Ayan mga Meli, shoutout po kay Rowena Peñez, saka kay Edwin Peñez from Porac, Pampanga. Si Naida William, shoutout po. Jay Quenawa. Jay Quenawa, shoutout po. Okay mga Meli, pwede na natin lagay yung puset. So mga Meli, yan na, puset. Lalagay na natin. Okay, cornstarch. Gawa mo ako. Black pepper, cornstarch.
Beli, ano na tayo? Dating. So yan mga Beli, sa poeg na tayo. So yan, cooking oil, star margarine, Beli, bawang, sibuyas, Beli, isa po yan, may nag-comment. Ang tawag daw dito sa linuluto ko is buttered veggies. So yung buttered veggies po kasi is buttered, kinisa lang po yung veggies. So ito kasi may nestle cream, may mushroom soup, may itlog. Kaya isa po egg. Ayun, kulat lang po doon sa comment. Pero maraming salamat po doon sa nag-comment yan. So mga Beli, meron tayong 1 kilong chicken breast. Okay mga Beli, tatakpan muna natin to. Tapos balikan natin after 5 minutes. Okay na yung ating chicken. So yung mga Beli, okay na yung chicken breast natin. Start na tayo. Dosing ka ba saka? Ayun. Mga Beli, palalamputin ko lang ng konti ito. Mga Beli, palalamputin lang natin ng konti yung sibuyas saka isayote bago natin i-mix to mix veggies. So yung mix veggies na to mga Beli, ito yung nabibili sa Palengke po. Department store. department store eh, tabit yun. Ay, sorry. Galing ko. Sa mga Beli, grocery. Supermarket. Supermarket. Department Mga store. Beli, yung ano, black pepper. Ay, frozen talaga. Konti rock salt. So department store mga Beli na yan, bigyan ng mga damit, sapatos, pag grocery, pag sa mga pagkain. Palengke. Department store. Hardware. Yan. Okay mga Beli, takpan muna natin in 15 minutes. kaya mga Beli, naka 15 Minutes. years na tayo. Sabi mo na yun ba? Mga Beli, lalagay ko yung 3 chicken cubes. So mix veggies. Sino kaaway mo? O si Michael, mga Beli, may kaaway na naman. Shoutout ka pala Kuya June and Ate Sita from Canada. Yan, Diego TV Gonzalez, hello. Nestle cream. Mga Beli, ito 4 na kilo. Pag sinama mo yung sahog natin dito, is lalabas ng 5.5. So, 5.5 to. Pwede lagay mo naman. Bacon mga Beli. Bacon ba yan? Ha? Bacon.
Beli fresh milk. Yan mga Beli, naglagay na lang si Jepoy. So maglalagay na tayo ng fresh milk. Beli, konting brown sugar. So mga Beli, nagtatanong sila kung bakit ako naglalagay ng asukal sa pagkain. So mga Beli, ito balancer. Pag napahalan kayo, yun, magbabalance po yun. Tatama sa lasa pag naglagay kayo ng konting asukal. Pakita mo dyan, Paul. Mga Beli, magdadagdag tayo ng konting fresh milk. So kulang siya sa ano mga Beli, kulang sa creamy. So mga Beli, dati naglalagay tayo cornstarch or harina. So ngayon gagamit tayo ng cream of mushroom powder. So ito yung powder mga Beli. Purpose na mga Beli. So ibig sabihin no, kaya yun ang ginamit ko para yun ay pampalapot din natin. Hindi na tayo magdadagdag ng cornstarch o harina. Okay mga Beli, okay na to. Titikman na ni Michael. So balikan natin after 5 minutes. Happy birthday po. Birthday. Okay. So yan mga Beli, tuna aglio olio. Ito mga Beli, mas masarap to kung olive oil yung gagamitin nyo. Pwede rin butter, pwedeng star margarine. Yan, star margarine mga Beli. Konting cooking oil para hindi para hindi masunog yung ating star margarine. So mga Beli, ang tuna olio is mabawang siya. So sa bawang natin siya anin. Yan, garlic. Namatay ko eh. Patayin mo mga dyan po. So yan mga Beli, 2 kilong tuna aglio olio. Tuna aglio olio mga Beli. Totostahin ko lang na konti yung garlic natin. Meron tayong tuna flakes in oil. So ito, tinry natin, tinanggal natin yung sabaw nito. Tapos saka natin ilagay sa rito sa bawang. Ito part. So mga Beli, ito yung fresh pot parsley. So nagdagdag tayo ng konting cooking oil. Na-try po eh. So bango. Okay. So mga Beli, kukuha lang tayo pag-toppings natin para maganda yung presentation ng ating pasta. Okay, lagay mo yung pasta natin, boy. So mga Beli, meron tayong 5 chicken cubes.
yun lang mga beli. Kung gusto nyo dagdagan ng extra paminta, chili flakes. So hindi ako naglagay ng chili flakes, baka yung mga bata hindi makain. So yan, ganun lang po to. I-mix nyo hanggang sa mag-coat na siya ng oil ng ating tuna pasta. Tuna. So dry lang to mga belly. Dry siya na may konting oil. Pwede tayo magdagdag. Pag dry siya ganyan, pwede kayo magdagdag ng star margarine or butter or olive oil. So sayang, may olive oil sa bahay, hindi ko nadala. Ang galing kay Ate Gerna. Yan. So madalas na gamitin dito butter or yan, star margarine. Kasi yung star margarine, may lasa na po yan sa yung butter. So hindi mo na kailangan magdagdag ng additional. So yung ano na lang, yung chili flakes. Tuna aglio olio. Sarap to mga belly. Okay na to mga belly. Titikim na lang tayo. Mga belly, tikman natin. Napakasarap. Ako rin. Ako rin. Yun na. Lahat ang panlasa sabi ng viewers. Sabi ng viewers Shoutout wala po. ang panlasa. Meron po. Wala. Meron. Okay mga belly, plating na tayo. Ay, okay na yung lasa na ito. Thank you. Oh. Okay na to. So yung mga belly, nagre-request yung dalawa titikman. So si Adam saka si Michael. O, baka sabihin hindi natin pinagbibigyan. Ano ba mga kabeli? Sarap na. Ano po? Sarap po pala yung ano pag may butter. Butter yan yan? Sir, margarine. Sir margarine. Masarap po. Dalawang Ay mga belly, okay na itong ating tuna aglio olio. So naglalagay tayo ng lemon sa gilid ng ating 43. So ito yung kinuha natin kanina, binukod. So ito yung toppings natin para magandang tignan. Kasing ganda ni Michael. Ano po yan? Ang alin? Ito na agriolio. So yung mga belly, wala tayong parmesan cheese. So gagamit tayo ng grated cheese. So yan, minsan ayaw din ng mga bata yung lasa ng parmesan cheese dahil may konting something na mo yun. So kaya gagamitan na lang natin siya ng grated cheese. So yung mga belly, sa bagay kahit nung nasa restaurant ako, pag may order akong tuna aglio olio, minsan nagre-request yung mga guests natin na cheese na lang ilagay kaysa sa parmesan cheese. So kasi yung parmesan cheese may konting alat po yun. May something na parang may amoy po. Okay, dagdagan natin yung lemon. Okay. Ayos mga katoto. Ayos mga kaigan! Okay mga belly, okay na. So gagawa na lang tayo ng sauce ng sweet and sour, cordon bleu, saka roast beef. Yan, thank you. Yun. Okay na mga kabeli, yung belly. Okay mga belly, gagawa na tayo ng sweet and sour sauce. So gagamit tayo ngayon ng pineapple juice, cooking oil, luya, namatay ang aking kalan. Saglit lang mga belly, namatay yung kalan.
dami po. Hindi mga Beli, naglagay na tayo ng luya. So garlic, maglalagay tayo. Red bell. So mga Beli, naglalagay ako ng konting leeks para mabango yung ating sauce. Onion. Okay mga Beli, kukuha lang tayo ng pan-toppings natin para maganda yung presentation again. Okay mga Beli, ketchup. Yung chili, yung ano ko doon? Black pepper. Gamot sa itlog daw, sabi ni Michael. So mga Beli, ito lang available ko dito sa kusina. So 202. Ito na lang papasim natin mga Beli. Ano nangyari sa'yo Michael dahil sinusundot mo lang? Dara. Ayaw chef nakatigit. Mga Beli, konting tubig para dumami yung sauce natin. Brown sugar. So yun lang mga Beli. So pagkukuluan natin to, tapos lalaputan natin. Titikpan ni Michael. Okay mga Beli, maglalagay na tayo ng cornstarch. Pampalapot. So mga Beli, titikman na ni Michael. Mga kapatid, tignan ko po yung sour lapu-lapu. Sauce lang yan. Masarap mga kapatid, pag may available na pineapple juice. Mga Beli, magdagdag tayo ng konting asukal. Nangingibabaw yung asin. Kaya mga Beli, okay na to. Lapit, Adam. Tatas na to. Hello po. Kamusta po yung food? Ayos naman. Sarap din. Sige po. Hello po. Kamusta po yung food? Kamusta po? Kamusta po yung food? Okay naman, pero itong pusit, medyo bubblegum. Medyo ano po. Hindi ko ano, no? Sige po. Pero masarap. Masarap kung masarap. Thank you po. Ano kaya midin, hindi kaya pala. Ayaw midin, dahil hanapin nyo. Hindi kaya
Kanya lang mo niya ako yung dahil naman. Tapos ako kanting pakain na kunting. Alingin ko yung pagkain. Kamusta po yung food? Kamusta po? Ha? Kamusta po yung food? Pagkain, kamusta po? Good ako. Good. Thank you po. Sliced mushroom. Yan lang, kaya huwag mo muna tatanggalin. So ayun mga Beli, tapos na tayo magluto. So ayan, may nauna nang kumain kasi may maraming pagkain sa loob. Sabi nga ng kliyente, kahit na late dahil marami silang inanda. So time check tayo, 11:30. Ang usapan namin ng kliyente is 12. Start ng pagkain, kaya lang may mga bisita lang dumating kaya pinaunan nyo. Okay, Jean Paul, banat! Gusto niyo magpa-shower? Ay, dito na nga tayo. Yun na nga, magpa-shower tayo. Hi! Ay, montage nyo. Montage mo, di? Ha? Naputok na yung pamukha ko. Kita natin, So ayun mga Beli, okay na, tapos na tayo. So lahat ng linuto natin nandito na. Ang birthday. Ayan. So ayun, shoutout po kay Tatay Danilo. Siya yung may birthday ngayon. Ito. Hi! Happy birthday! Bakit ka ang video? Eh, makapagkagit ang video ito rin. Ayan. So mga Beli, nagda-dialysis si tatay ngayon. So kaarawan niya. Thank you, thank you. Ayos, mga kabeli.
Himay-himay lang. Nililig kami. Bawal dyan. Huwagin mo Ayun! Bakit ang live mo? O, tingin, Ken? Luya ka nung cake. Yan na lang po, dyan sa sarap yan. Ayan mo ito. Ayan ba? Happy birthday, bro. Okay. Ano po? Kapit natin. Lapit po sa gitna. Nuno ka ng years ko yan mo. Sige ito. Gawagin mo sila dyan. Gawagin mo kayo. Ay, yung ano mo kuya? Yung sulat. Ano sa lain lang? Kaya pa nangyayari ko. Hindi kami makakalibre pagka sinama natin. Okay. Game na! Kanta na! Lights. Lighter. One. Kanta na. Ano kayo, Juan? Yung green? Hello na. Sino ba? Ano mo, cheese? Yan. Ito yung siyang po. Wala. Okay. One, two. Ready? Sing. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Wish. Kita mo na ako.
Atakin. Oh, atakin daw. Atakin. There's more. Doon niya kami dito. Beb. Una lang. Una lang. Anong ito? Alin? Alin. Ay, sandali. Ay, payari. Ay, nabitan niya ako ito. Nabitan niya. Ano niya? Nabitan na yun. Saka niya ako mabitan. Dili kaya bukan awitan. Mabitan na yan. Wow. Nabitan na. Upo na lang kaya. Upo na lang. Happy birthday! Happy birthday! Uy! Ang dami! Cardering kayo mo. Letter. Basta may pa. Siyang Cristel po ang karikay. Pitna katakano. Kakula rin blue, kaya kala rin ubi. Hello po. Kamusta po yung pamangan? Ay, okay. Manyaman. Thank you po. Video lang pa, pwede mag-shoutout. Pwede mag-shoutout. O yan, sila kumakain na kami. Hello boss. Kumakain na kami. Kamusta po yung food? Kamusta po? Ito, buti. Thank you po. Shoutout po kila Auntie Esther, Uncle Mario, Uncle Mariano, Auntie Doring. At sa mga kasinsin na sina Casey, Kevin, Cristel, at saka yung iba. Mga kabele. Kung magano kayo ng magpagkain, dito na kayo, number 1. Thank you po. Shoutout nga sa mga taga Daly City. Ganyan po ano? Ring yung mga apo ko. Kumusta kayo dyan? Dito, okay lang dito. Shoutout po. Thank you po. Shoutout. Happy birthday, Uncle Dan. Shoutout sa mga Kalkuta. Shoutout po. Thank you po. Kitang kilo. Ayan na mag-guide. Hello po. Ito. Hello Hello po. Shoutout na kayo. Hello. Okay, shoutout daw mga kabeli. Ayan Yan yung mga yan. Ay, hello po. Shoutout na kayo. Hello po. Kamusta po yung food? Hello po sa lahat ng Kamusta po yung pagkain? okay naman. Masarap. Thank you po. Sarap ba? May gusto po kayong shoutout? Nakalimutan po tawag dyan eh. May tuna po yan eh. May tuna po. Presto ba yan? Ba? Presto ba yan? Anong presto? Iwan po yan. May gusto po kayong shoutout? Shoutout Sa mga nasa States. Oo, i-entertain. Ila Auntie Tay, ila Uncle Mar. Yun, shoutout daw po. Casey! Casey. Hello po. May gusto po kayong shoutout?
Shout out din. Oo. Ayos po. Masarap. So, sige. Sige po. Yan lang yung kabeli. Thank you po. Okay. Hello, tatay. Happy birthday po. Opo. Gusto po yung shoutout? I-shoutout po sa mga relatives nyo. Yung kabeli oh. Kabeli. So yung kabeli, tapos na tayong magpakain at magluto. So yan, nabisi. Ayan no, nabisi si Michael. Shout out po. Kanina. Happy birthday. Tita Esther. Tita Esther. Happy birthday po. Happy birthday po. Tatay Danilo. Nabong. Yan, Tatay Danilo Nabong, shoutout po. Birthday po. Happy birthday, Tatay Danilo Nabong. Game. Shoutout time. Shout out time po. Shoutout time. Shout out po Esther Capallo and family. Shoutout po. Mario Nabong and family. Shoutout po. Dolores de la Cruz family. Shoutout po. Maranyong family. Shoutout po. Ganaban family. Shoutout po. Jun Nabong and family. Shoutout po. Shop ng Makabebe. Shoutout po. Jojo de la Cruz. Shoutout po. Birthday celebrant. Happy birthday Tatay Danilo Nabong. Shoutout po. Happy birthday po. So yan, happy birthday Tatay Danilo Nabong. Yan, maraming salamat din po kay Ate Esther Capasilio, saka kay Kuya Jude. Yan, thank you po. Ano? Capasilio. Capasilio. Kapasilyo. Yan, Capasilio family. Tama ano? Kapasilyo. Shoutout po. Ayan mga kabeli, maraming salamat. So, Team Kabeli, gusto nyo sumaya? Opo. Opo! Okay na. So mga kabeli, pasasayin na natin. So yan, Team Kabeli, gusto nyo sumaya? Sure po. So yan mga kabeli, nagbigay po si Uncle Jun ng 3,000 para sa Team Kabeli. Yan, thank you po. Thank you po, Uncle Jun. So 3,000, hawak. 3,000. Thank you po, Uncle Jun. Yan, Tita Esther, maraming salamat. So yan mga kabeli, tapos na rin tayong nagluto, nagpakain. So yan, magpapaalam na tayo sa mga birthday, saka doon sa mga sumalubong kaninang umaga sa atin. Kuya Jude, maraming salamat, saka dito sa pamilya. Thank you, God bless. Tita Esther, thank you.